Galing. Lagyan na. Lagyan natin yung para di bakla. Wow! Bakla, di ba na? Bawas-bawasan bakla. Hi babes! Welcome back! Galing lang ako sa Galaan. And welcome back to my channel. This is Angel and you are watching A Quick Life. For tonight, like yung previous video ko, sinabi ko doon na gusto ko nga mag-try no particular na product. Alam niyo yung kanunood ka bakla, bala ka, di ko sabihin. Walang clue. Charot. Kung di mo pa napapanood, panoorin mo, lalagay ko sa card. Bruh. Dito. Charot, inisip ko sa ang banda. Bakla. Anyway, bakla. Anyway, ito na nga yung gusto ko i-try and i-compare dito sa regular ko ginagamit, yung Human Nature Pollution Defense Face Mask. Like I said, malaki naman and open-minded naman ako. Charot. Ayan, networker. Open-minded naman ako na mag-try ng ibang product kung effective naman sa akin and then why not, diba? Ngayon, like I mentioned sa skincare routine na video ko, eto na siya. Bakala. Yan. Ito try na natin yung Black by Quick FX. Black face mask ng Quick FX. So, ito na, nabili ko na siya sa bakas. Bakala. Ano ba? Hindi ka mag-focus, magsalita ka, baka lang to. Pabilisan na review lang to, guys. Sa half face ko sila ilalagay. So, dito siya and dito ito. Para makita natin yung pagkakaiba nila sa appearance and ma-share ko sa inyo kung ano yung feeling and sino nga ba yung mas maganda sa dalawa or kung same lang ba yung effect nila sa akin. So, maliligo lang ako, babalik ako later. Peps! I'm back. So, let's start. Di natin patatagalin to. Before we start, ayusin ko muna yung hair ko kasi parang harang. Clean ako ng face, then nose pack ako. Kaya kung may makikita kayo redness or whatever dyan sa faceness ko, pagpasensyahan nyo na kasi hinugot na naman ng nose pack yung ilong ko. Bakla, sakit. So, mag-hairband tayo, bakla. Coronang ginto. Because my title says, A Queen Like. I am the Queen. Wow! Wala na tayo magagawa kasi may corona na ako. Tsaka title ko yun eh. So, let's start. So, mag-focus tayo here. Pag bagong bili mo siya, like all the Quick FX products, inverted ang kanyang look. Look, bakla. Para malaman mo. Oh, inverted ang kanyang cup. And convenient yung ganitong sachet kasi resealable. So, dahil bago siya, tinatanggal yan, bakla, ganyan yan. O, diba, ayan. Bukas na siya. Bakla to. And, pagka i-reseal, screw type na seal. Ang cute, no? Galing mga Korean. Yan, ganyan siya. So, first, sabi dito, bakla, with vitamin B6 and salicylic acid, which is good for your pores. And yung pang-prevent ng blackheads to I know. Tapos, with menthol, so, expect ko na merong cooling effect ng konti if may menthol. And then, may kaolin nga and charcoal powder
which is the same sila nung isa, si Human Nature. Tama na daldal, let's apply na this. Yay! Dahil maarte si bakla. Gagamitan natin siya ng brush. This is for only 99 pesos and wala silang yung nakabote. So, naka-sachet lang. Yung Human Nature, confidential ang price. Charot. Basta medyo pricey sa Human Nature. So, tingnan natin yung laman. Ayan. Tingnan natin yung color. Ayan, ganyan siya yung kulay. Nakikita nyo ba? Parang mas dark siya kaysa doon sa Human Nature. Kasi syempre alam ko ano yung itsura na is non, bakla. Gamit lang ako ng salamin para makita ko kung saan ko siya apply. Yay! Ayun, nung in-apply ko, ramdam ko na yung cooling effect. Narapok na sa mata ko, bakla. Aray. So, yan, bakla. Done na ako sa other half ko, which is this one, yung Quick FX. So, first impression, tayo, bakla. Yung laman, paubos na, bakla. For 99 pesos, medyo mahal pala siya. Pero yung first impression ko sa feeling is, meron nga siya menthol, which is, oh my gosh, kaka-relax. Wow! Sarap patulog. Parang sa spa or whatever. Gano'n. Yun muna tayo, bakla. And then, let me put on yung Human Nature sa kabila ko face. Para makapag-compare tayo, bakla. Carry na natin to with the other side of the brush. Let's go. Nakita ko lang guys yung kulay nung sa Human Nature. Ayan. Medyo light siya compare sa... Ay, walan pala. Compare dun sa... Ayan o. The Quick FX Clay Mask Black. Apply ko na mga bakla. Commercial break! Tingnan natin. Pag nagta-dry siya yan, nagla-light yung color niya. Let's continue. My God, Bruh. bakla, nalagay ko na both Human Nature and yung Quick FX na black clay mask. So, we will wait for 15 minutes pero itong side na to medyo tuyo na. Pero sasabay ko na siya dito para balance tayo. Now, after ko ilagay ito, impression ulit, medyo nagsisting na siya ng konti. Same feeling lang ng pagka-sting ni Human Nature. Pero sa Human Nature, nagsisting siya pagka application. Ayun. So, I'll be back guys for updates later. Pips! Bakala. Ano ba? Hindi mo katawa. Bakala. Ito na yung back. So, nakakalipas na ang 12 minutes. So, pag-usapan na natin for 3 minutes yung aking impression. So, nakita ko naman na fully dry na yung dalawa. Ew. Fully dry na. Fully dry. First, tightness ng dalawa. Ito, hindi masyadong tight. So, kaya ko pang gumalaw-galaw. Ito kasi si Human Nature, sobra yung pagka-tight niya. And then, mild tight lang to si Quick FX. Nawala na yung menthol niya. So, parang nag-last lang ng siguro 5 minutes yung menthol niya. Parang nanuot lang siya doon sa loob. And, mga bakala, oh my gosh, tingnan mo. Bruh. Focus ko yung mukha ko. Bakala, Diyos ko. Tingnan nyo. What? Beki, nakikita ko, boy. Oh my Bakala, God. ano, pores ko ba yan? Bakala, hindi ko alam kung maganda yung effect na ganyan. Kasi si Human Nature wala. As in, pulido,
flat and everything. Ito talaga, best ano to. Di ko alam kung ayun talaga yung action niya. Na manunuot siya sa pores para, alam mo yun, tanggal dirt, ganun. Or hindi lang talaga siya nagsisink in dun sa ma-pores na part. Pero baka lang, tinan mo. Nakakatakot, parang buong mukha ako. Bukas yung pores, baka lang, ganun. Baka lang, diba? Nakakatakot. Anyway, nung nag-dry siya, mas nag-lighten na to and mas nag-darken na si Human Nature. Yun din ang second na difference na nakita ko and wala nang sting. After totally na-dry yung dalawa, wala nang sting. Good siya sa skin ko, no reaction, no itchiness, so very good. Ito si Human Nature dahil tagal ko siya ginamit and sanay na ako. Alam ko na yung effect ng skin ko sa kanya. So, eto goods to. Eto na lang. Tingnan natin magiging effect after I rinse off. So, BEKI, parang nakalipas na yung 3 minutes. So, I will go wash my face off and then I will be back here. The same spot, the same room. Wait for me, guys. Tingnan muna. Nakakatakot. Bakala, diba? Ano na? Bakala. Pips! I am back finally. Ayan, nalinis ko na aking face. Wala nang black everywhere. So, ayun. Kinalatis ko muna mabuti sa salamin ng naging pamantayan. Charot na yun. Tinignan ko muna mabuti sa salamin yung naging effect sa skin ko. Well, first of all, kanina, bago ko ni-rinse off with lukewarm water, yung aking face, napansin ko lang dito sa quick effect side, nagbakbak pala siya, bakala, kakasmile ko kanina, bakala, hindi ko alam. Tsaka kasi, ang weird din tignan nung mga dots dyan kanina sa pores ko. Parang mas feel ko tuloy na hindi siya nanunuot or baka nanuot siya. Hindi ko alam. Basta di ko alam. Sa feeling naman, parang lang sila both. Kasi, either way, ano naman yan eh, clay mask na may charcoal and kaolin, which is yun yung hinahanap ko sa clay mask. Pagkakaiba lang nila is yung vitamin B6 and vitamin E, but both is good for your skin. So, ayun, wala naman din nag-reaction sa skin ko. Human Nature, yes, super effective sa akin yan. Si Black Clay was a quick FX, wala rin naging reaction, walang redness, yung nag-rinse ako and everything. My final conclusion. Bakala. Boto ako sa kanila ng dalawa. Yun nga lang, yung pagkakaiba nila. I think every product meron naman pagkakaiba, but same lang din naman nung effect sa'yo. Kasi same lang din naman yung action nila sa skin mo. So, ayun. Parang wala nang pagkakaiba. So, either sa kanilang dalawa, kung hindi available na si Human Nature, pwede ko namang gamitin si Quick FX. Kung di naman din available si Quick FX, dun ako sa Human Nature. Pero, for me, magsistick na lang muna ako sa Human Nature. So, that's it, guys! Ayun ang aking review for the Quick FX Black Clay Mask. Mga bakala, you know it. Hit the like button down below. And if you're new here, click the subscribe button. It's so free. Mas free pa sa lahat ng free na mag-push yung mga buttons down there. So, thank you. And I hope you enjoy, and I'll see you next time. Bye, guys. Bye, tips. Bye, bakala.